Yo, mga Uragon, mga beshi, mga bay natin dyan. Kumusta po kayo? Welcome sa aking channel. Puna, gabi na nga pala, gabi na. Magsi 6:30 na ng gabi dito. Maghahanap ako ng pang-ulam para bukas. Siguro magluluto tayo ng kakaibang putahe ngayon. Yung pagkain ng mga alien. What? Hindi. Kumbaga, naisipan ko lang naman. Kasi kung sa Bicol ay may tinatawag na Bicol Express. Ayun. Dito naman, gagawa tayo ng Saudi Express. Ayun, Saudi Express. Tingnan nyo na lang kung anong kalalabasan ng aking lulutuing Saudi Express. At kung ano ba nga yung gagamitin kong mga ingredients. Okay? Sige. So, ayun. Ito po ang aking gagawin ngayon. Magluluto ng, kumbaga may tinatawag sa Bicol na Bicol Express. Sa Saudi ay Saudi Express. Ayan. Ito ang aking mga ingredients. Siyempre, ito yung karne. Hindi po yan baboy kasi walang baboy dito. Manok yan. At ito yung sibuyas. Ito yung bawang. At ito yung sili. At ito yung ating gata. Ang ginamit nating gata ay gagamitin gata. Powder. Wala kasing yung talagang organic na gata. Ayan. At lalagyan natin ng pangpasarap, yung magic. O umpisa natin ang pagigisa. Magigisa tayo. So ayan. Ayan na. Nagpainit na tayo ng mantika sa kasirola. Ayan. Umpisa natin magisa. Tingnan natin yung sibuyas. Sunod ang bawang. Hindi ito Bicol Express, ha? Saudi Express. Yan. Ilagay na natin ang manok. Lagyan natin ng magic. Kunti lang. Ito, may paminta ditong durog. Lagyan natin ng asin para magkalasa ang ating Saudi Express. So, haluin natin. Ayan. So, antayin lang natin magtubig-tubig to. Maglalabas yung niya, yung tubig. Takpan muna natin, ha. Yan. Yan, takpan muna natin. Maya-maya. Titingnan natin. So, ayan. Tingnan natin ulit. Lumabas na ang tubig niya. Takpan ulit natin. Pagpadalawang bukas, lagyan na natin yung sili. So ayan, lagay na ang sili. Yo. So ayan, isunod na natin ang gata. A few moments later. So, ayun na nga mga Uragon, ito na ang
version ng Saudi Express. Kung may Bicol Express, siyempre may Saudi Express. Nandito si Uragon. Wala tayo ditong baboy, kaya manok ang ginamit. Yun, kakain na kami. May panghimagas pa. Wow! Yummy! Matamis na pakwan. At ito ang aming sinaing. Kanin. So, let's eat! Habhaba na!